Good afternoon, guys. Alauna na pasalo. Ngayon pa lang akong vlog pala. Hello ka. Ayun. Nagano kasi ako alam yun na, gawaing bahay. Feel ko yung mga gawaing bahay. Tapos galing ako nagbugas ako ng mga nagluto ako ng breakfast, of course. Ayun, nila dati yung magugas. And then lumipat ako sa kabila para, ano ba to? Ito nag-focus. Para magluto naman ng lunch nila Tita J. So, nagluto lang ako ng sinanglay na tulingan. And then, doon na rin ako kumain. Yun. Tapos, dito, sila Chris. Si Chris kinain yung... Ba't ako focus? Si Chris kinain yung yung tirang pizza kahapon sa kagabi sa SNR. Ang dami ko naman pula. Init ko, loko, guys. Nakakairita yung init, no? Kulog pa naman dito kahit na may exhaust fan, hindi na kinakaya. Talagang El Nino na. So yun, summer na. I'm thinking na ituloy na yung pagpapalagay ng dito, ng aircon dito. Kasi sabi naman nung landlady is kapag umalis kami is madadala naman namin yung mga in-install namin dito. Pero yung mga shelf siguro hindi na, iwanan ko na lang yan dito. Parang tulong na lang din dito sa kabila, pwede nilang sa kanila na lang yan, diba? So, at matagal-tagal pa naman kami dito, guys, mag-stay. So, yun. Kasi hindi ko talaga kayang init lang na sa gabi, ang hirap matulog. Kaloka. Ito mo si daddy, tulog na tulog. Ang hirap matulog, pero tulog na tulog. Stop na antok lang yan. Nababayaan ko muna. Na-prepare ko na naman yung niya, yung for lunch nila na, na steak. Kaya may-marinate ko na kasi nakabili ako sa SNR kagawin ng seasoning, steak seasoning. So, yun. Binabad ko na doon. Anyway, yun. Upload ko na yung vlog kahapon. And, I don't know guys kung may lalakarin kami ngayon, pero sabi ko wag na muna. Kailangan ko lang magpalinis ng ako. Pero dyan na lang siguro sa mga salon dito kasi mura compared sa mga nasa mall, alam nyo yun, 600 na pinaka minimum ata, 600. Diba, napakamahal. Ang concern ko lang naman kasi pag doon ka sa mall is, yung paa ko, hindi nila kinukot-kot na, alam nyo yun, kasi nasisira yung tubo ng kuko, diba? Kaya may yung iba sa atin is, sobrang grabe na yung ingrown, kasi kinakat nila yung gilid. So, yun ang sabi yung sa mga nails pa doon, na hindi dapat pala kinakatya, kumbaga yung dry skin lang ang tinatanggal. Pag sa mga salon, diba, gilid sila tanggalin yung mga nakatusok, mga sa gilid ng mga kuko natin. So, ayun, pero pag sa kamay naman, carry lang sa kanila pagka dito sa mga mga salon dito sa parang mga tag 50 pesos lang or 60 pesos yung pimanang ako mamaya magpapalinis. And what else? Baka pumunta ako ng shopping, bila ko ng rice paddle. Wala yung pansando ko ng kanin na iwan ata sa Pangasinan, sa Batukan. Yun, wala. And then, what else? Basta yun lang mabala ko, guys. Lumabas dito sa bahay, pero hindi kami aalis ng bongga. Dito lang. Di Sabado naman ngayon. Or baka dumaan pa rin ako ng store kasi may stock doon sa sasakyan sa likod ni Tonton. Mali kasi yung nadampot nila dati kagabi na stock. Yung mga hindi dapat na i-deliver, yun ang nakuha nila. So, kasi balik pa namin, diretso na namin ginarahe si Tonton kahapon gabi. So, yun lang guys. Ayos tong anak ko, nag-shopping sa Lazada, oh. Merong merong 3 items na nasa cart ko, guys. Nagulat ako kasi ano ba yun? Nag-flash yung Lazada. Sale nga daw. So, pinili ko lang. Nagulat ako may 3 items daw sa cart ko. Ayun nga. Oh my God. Tingnan mo. Ano ba ito? PSP. Ay, gulay na batang ito. Sa loka. Good morning, guys. May lahat kami ngayon ng nila Joy, tsaka ni Anton kaming TV. So, 6 o'clock ako nagising. Nanood po ako ng mga YouTube videos. Yun, alas 7 na. Prepare muna ako ng pagkain ni Carly, tsaka ni Chris. Luto lang ako ng corned beef, yung Del Mundo.
or de lemon. Basta yun, yung puti. Yan, bilis ako lang sa sibuyas. Nagsaing na ako. Tapos, meron pa dito yung steak na luto kahapon. Then, prepare ko lang yung ano. I-ready ko lang yung Herbalife. 6th day ko pa lang yun. Kala ko pang 7th day na. Tuesday pala ako nagsimula. Kaya, 6th day pala. Yun, in fairness naman guys. So, tinan nyo. Laki pa rin ang tiyan ko, pero lumuwag na yung ano, yung shorts ko. Oh. Yan. Di ba ang tabako? Cut my fat. Oh. Pero lumuwag na. Bongga. Doon ako nagtimbang. Kasi alam niyo naman, tamad talaga ako sa mga ganyan-ganyan. Tsaka di ko naman ito nire-review eh. Ayun. Challenge nga to, pero hindi ako nagpo-post. Sobrang tamad ko guys. So, ayun. Ano? Ba't pa ni Poknat? Ano si Mami Poknat? Pupunta lang Divisoria. Ayan. Ligo na ako. Tapos, ano ba? Ito lang naman eh. Ay, hindi. Kulang pa pala siya ng almond. Almond. Ayan, almond breeze. Ay, hindi. Chocolate. Kasi chocolate flavor yun eh. Chocolate. Kunin natin. And I think ready na rin to. Pakain na natin. Yan na pala siya. Kailangan siyang matapon, sayang. Sabi ko lang siya. Painom ako. Mahawa ko eh. Mamaya ko siya, i-blend bago pakaligo ko. Bili ba akong ice eh. Bago ako umalis guys, ang aking breakfast na muna. Ayan, para sakto, lunch. Makakain ako. Good morning, Grutay! Gusto ko na si Daddy. Nagluto na ako ng ng breakfast ni Daddy Chris. Kasi si Chris nasa kabila pa. Sa kabila pala natulog si Chris at sobrang init dito. Grabe. Kahit na may na may exhaust fan, oh. Sobra pa rin. Dami ko nang bungang araw sa noong para tuloy ako nagdadalaga na may mga tigidig sa loob. Yeah. Busin ko lang tayo nun. Alis na ako kasi nasa daw si Joy eh. Nasa LRT na. Magkikita muna kami ni Joy sa Recto. Tapos kami nanilaan sa sa Binondo na mismo. LRT na ako guys. Ang galing oh. Wala nang wala na yung bako dito. Tinanggal na nila. Ayan. Let's go. Punta na kami ni Joy. Ayan. Nakita kami sa Doroteo. Tapos sa Lucky Chinatown daw kami. Lucky Chinatown namin sinitain si Ayan. Let's go. Day off ng mga Inday. Day off ng mga Inday. Linggo-linggo. Ang ganda pag pag linggo talaga. Wala masyadong tayo naman ang gagala. Linggo. Pahinga nila. Day off. Nasa kami. Nasa dito? Nasa yun. Parang yun nga yung kumukuha nga daw. Siya yung taga Mindoro. Andito na yung kasama namin. Bea and then si Ann. Dito na. Opo, yung husband mo. Bye-bye! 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 Bye-bye po. Bye-bye, Miss Han. Siya nanalo sa contest. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye! Yeah, let's go na yung tour. Tour ni Curry. 698. Hinahanap ko nila. Ayun pala yung kalapit-lapit sa 168. Colors. Yan, dyan na kami dadali ni Girl. 168. Dito lang sa may Chongse Academy.
Bibi time. Star apple, oh. Kasi kapag ka, ano, yung dagtahan niyan sa bibig, ano. Indian. Naku, Joy, mamaya na nga, Joy. Huwag muna turo ng turo, Joy. Ay, 7 pieces, 100 pesos na. Oo. Tapos yung broccoli. Ay, bibili din ako niya. Oh, ang ganda. Oh my gosh. Mamaya. Mukhang puro gulay yan eh. Oo. Maliit lang. 698. Takot siya eh. Yung nakikita sa Facebook guys, oh. Pag magpuputol kayo ng hair, ganun, ng bangs, ang kulit. May ano pa eh, may, tawag dyan? Bas level. Ay, sorry po. Ano po, 190 po ma'am. Yung maliit yun. Yung maliit. Opo, yung pang dito, isang maliit tsaka isang malaki. Yung mirror, oh. Maganda ba yun? Ha? Magkaiba? Yung size na. Mga pampaganda. With essentials. Sponge. Ay! Ganda pa din. Nagkakaguluhan si Anda, no? A picture. So, ayan, dito ako sa mga pangbalot or supot. Ayan, para sa shop. Mas mura dito kaysa doon sa 168. Magkano isa doon? 5 pesos. Dito, ano na. By 12 na yung ano. By 12 na. Magkano lang ito? Wala na, wala yung 51. 51 pesos. So, papatak lang ng 4 pesos each. Doon magkano? Bili ko 6 ata. 6 pesos each. Dito na lang tayo. Kuha tayo dito. Ang mumura ng mga ano dito guys. So, yung tag dito? Yung ano, lemon. 7 pieces no? 100 pesos na. Tapos mga gulay. Ay, ito. Bili ako nito, Joy. Maganda ba yan? Oo, maganda yung... Yan ang magandang ano. Magkano, kuya? 75. Yung may malaki dyan, ito, 120. Hindi, yung tabla lang, kuya, yun. Yung malapad. Wala ka bang malapad? Ganito lang po pinamanapan dyan. Ito lang. Patungan ko na, ano. Di cash. Ito magkano to? Dalawa na... Magkano dito, kuya? 85. Maganda ba to? Paghiwa? Oo. Kasi wala siyang ano. Oo. Tsaka hindi siya ano. Tag dito. Yung kutsilyo, hindi dumudulas. Yan, napabili na kami ng broccoli, guys. Mura eh. 50 pieces lang. 300. Ito si Joy. Pumasok ata doon si Joy. Bili lang kotse ni DM. Bus stop na namin, guys. Ano to? King daw. Ay, mo bumili siya. Ano to, King? Glad King. King Tea. Glad King. Bila ko nito, ano, beauty blender. Gaya-gaya lang ako sa kanila. Ito maganda sana, oh. Kasi kalahati na lang, guys. Kasi wala na. Ay, ay, kaloka. Yun. Parang bagay sa Natural daw. Parang natural lang siya eh. Pwede mo nalagyan dito ng ano, Jay. Ano ba? Cute. Ito lang. Sama mo na, Joy. Bayaran kita. Pati yung ano, mamaya na lang. Ano. Feature ng Shopee yung ano ko, deodorant ko. Sponsored. Pati yung ano, tomato syrup. Ah, galing. Ayun. Ay, pati ano. Tatlo. Si Julius daw dadaan. Ibibigay yung ano. Pati ito, Yamashiro soap. Tagtagod na. Pero hindi akin itong Yamashiro soap dito, guys. Tatlo lang sa akin dito. Yan, deodorant. Puro deodorant pala. Tatlong deodorant and then tomato soap. Ang cute. Habang inaantay namin yung pagkain. Sincerity.
Tatry namin yung ano, ito, oyster cake. Sabi ni Sis Cherry, tsaka itong Parang ano? alam niyo may ano dito, may frog. Adobo frog. Wawang na yung sawa ko, ina-adobo na lang. Ayun, fried. Deep fried frog lang. Wawang man. Kain guys. We're so gutom na. Kain. Muna na si Ann. Bakit ba hindi mo ilagay sa loob? Alin? Ito. Ito dito. Ay, yung ano, laters. Ay, ano? Naka-tape eh. Baka mapunit na yung plastic. Kesa ganyan. Sama na ba si ano, Kevin? Kerwin. Kevin. Doon mo tayo pupunta sa Kenya bago sa Bulay. Sige. Nauusap ako. Bye, Ann. Pauwi na kami, guys. Nag-grab na lang ako din. Baka di kami papasukin sa ano eh, sa LRT. Hindi naman sa hindi papasukin. Mahirap, ang dami namin dala. Ako, nababad tayo sa ano, Joy. Sa araw, grabe. Sayang yung Japanese. Sayang yung job. So, ayun, drop ko lang din si Joy sa ano, sa recto. Sa LRT. Para mag-LRT siya. Then, sunduin siya. Hindi marunong mag-ano. Mag-commute. Makamawala. Sunduin na lang siya ni Dalton sa ano, sa Santolan. Hindi pumayag si Kuya Girl. Anyway, ayun, mga bit-bit namin. Ayan. More na lang naman yan, yung sa gagamitin sa store. Sangkala. Yung sangkala lang nakaano eh, nakabigat. Papatungan ko kasi nung ano, nung tawag dito, yung stove. Yung electric. Tapos na yun. Hey guys, I'm home na. Ay, kaloka. Ang Ginet. Ayan, almost na. Mag 4:45 na. Nakatulog ako pagka-drop ko kay Joy sa Recto Station, LRT2. Nakatulog ako. Nagising ako dyan sa may Toyota, papuntang MOA. Toyota Makapagal Boulevard. So yun, nag-smooth lang kasi ng biyahe ni Kuya Grab driver. Tapos parang hindi siya nagmamadali na ewan. So ayun, nakatulog ako. Pero pawis ako pagising ko. Kaloka. Anyway, ayun, nagano na ako, naglilambos na ako at feeling ko eh, nangitim ako sa ano. Narawan kami ng bongga. Itulog si Daddy. Yun. May ako mag-haul guys. Magano lang ako, magpalit lang ako ng damit. I-haul ko agad para ano, mabuksan ko na siya kasi dadaling ko siya sa ano, sa store. Kasi nga mostly mga bags lang yan para sa mga shoppers. Yung mga nagpupunta sa store namin. Yun. Nakalimutan kong isama guys. Pumili pala ako ng wig. Ayun o, ang ganda. Ang ganda ng kulay. Ano kayong kulay ito? Gusto ko ipagawa sa hair ko. Ayan, kasi mag-makeup transformation si Daddy eh. Napapayag ko na siya. Yee, ganda! Nakikita ko bigla. Oh, ang ganda ng kulay ano. Para siyang ash brown. Oh my goodness. Parang gusto ko bigla magpahaba ng hair na. Thank you. May si Daddy. Beautiful. Handa na ba kayo guys sa makeup transformation ni Froggy? Ang ganda ng hair, kita ko. Papagaya ko talaga to. Bukas. Tara. Let's go sa salon. Gagaya ko tong kulay na to. Ito na akong dinner guys. Yung tirang ano kanina, corned beef. Yun na lang ang pag-ano ako ng broccoli. Tapos pipituhin ko tong ano, binabad ko parang barbecue na chicken. Pero ano ko lang, pipituhin ko na lang. Nandito na pala ang ching-ching girl kong mahal. Magluluto na lang. Nauna na pala yun. Oh, buju. Wala. Love you. I love you. I love you. Hey,
Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye! Galing! I love you! Ah! Ay, grabe, oh. Pasok mo na yan, bibili akong ano. Luto ako. Request ni Kuya Peter eh. May ano na doon, ano, kamatis. Ay, ano, Ano? yes, nag-iris ko na. Sibuyas. Kamatis pa, boy. Ha? Paano? Tsaka bawang. Yan guys, nagluluto ako dito ng ano, sinigang kasi request ni Kuya Peter. Diyan si Kuya Peter kasi Sunday ngayon. Sumama na naman kay Papa paluwas ng Maynila. Pero tomorrow, uwi na naman sila ng Nueva Ecija. Ayun, request lang niya. Luto na guys, sinigang. Nako, yan na! Nagano na sili si Mika. Yummers. Sarap, bibi ko! Asiman siya. Tama na yung asim? Ako lang siya. Yummer. Kain. Kain kayo. Okay na si Lucia, kumain na kayo. Oops! Wala, tinapon na ng batang yan. Yes, daw kumakain pa. Wait lang. Naku, ayan na si Jepoy. Harvestin na niya na yung gulay. Oh. Good luck naman. Dayan! Kailangan ko yan. Diet. Sabi mo si tita. Sarap kumain eh. Sinigang kuya. Dali na, dali. Tawagin si Tita Dayan. Tinawag ko na po. Oy! Lululululoy. I-ano mo, tali mo. Niligo ako.